Sando, Batangas natin, 100 lang, isang katutak. Ayun. Salmon, Japayuki, 120. Yun, 120 na per kilo sa salmon. At sa mga tumpukan po ng ating mga tilapia Batangas sa halagang 100 pesos na tumpok. Kilo ng ating mga hipon ay 270 na per kilo. Ang kilo ng ating tilapia Batangas ay 100 pesos na kada kilo. At sa kabila sa mga maliliit ay 80 pesos na kilo. Dodi, magkano kilo ng ano mo? 180 na per kilo ng alimasag. Mga big size na alimasag, no? Sa halagang 180 na per kilo. Ano kilo, Boss Gerald, ng pusit mo? 250 lang. 250 na per kilo ng pusit. Napakaganda, sariwang pusit. Sa halagang 250 na per kilo. Sa isda mo nito? 130 lang. 130 na per kilo. So, shout out sa iyo, kaibigan Tinong. So, magkano yung mga tumpukan mo dyan? 100 pesos na tumpukan ng bangus. Ano, di? Uy, yun. Uy, mga viewers natin dyan, shout out kayo dyan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Yan. Uy, shout out pala ang bayaw ko dyan. Si Pagbansa, yun, shout out sa'yo. Kay Annalyn Bernardo. Bernardo, nagbabago na pala siya. Yun, shout out sa'yo. So, shout out Pagpatuloy sa'yo. mo lang. Yan. 100 kilo sa ating tahong. Napakataba. Tapos ang ating talaba, no? 100 pesos isang tabo, no? Yung 100 pesos na isang tabo po ng talaba. So, sa mga mahilig magpapaya, ito po ay papayang hinog. May 105, 100, 50 pesos, 85, 95, 40. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga bentahan ng papaya sa Malabon. Golden Pompano ay 350 na per kilo. Ito yung medium size, no? Na pompano. Tapos ang ating mga tortillo ay 180 na per kilo. Ang salmon po ay 150. Magkano sa salmon head mo? 180 na per kilo ng salmon head. At sa ating pusit kalawang na napakaganda sa halagang 160 na per kilo. So shout out sa iyo, Boss Peng. 150 na isang piraso ng bangus, no? 130 sa tumpukan, 3 piraso. Bangus dagupan. Kahit Marcel, yung mga sobi ko, tumupunta pa rin sa akin kasi yung bangus ko may warranty talaga yan. Pwede nyo ibalik. Hindi ibalik yan. Ayun. Eh mga sobi, kahit paano? 150 na isang piraso. Ay, magkano yung kabeta? 150 ang per kilo. So, sa kilo ng ating kabeta, no? 150 na per kilo, napakaganda, oh. Sa mga bangus na nakadaing po, oh. At tumpukan ay 120. Meron na rin po silang mga nakadaing na bangus. Ayan, oh. Cream Dory. So, ang per kilo ng cream dory ay 120. Eh, yabangos. Oslando. Ay, shout out. Namimili ka din? So, pili-pili lang talaga tayo. Kailan upload niyan, Boss Lando? Mamaya. Mamaya. I-upload ko mamaya. Shoutout, Boss Lando. Oh, Shoutout sa mga taga-Mandaluyong, Boss Lando. Ayun. Pupunta ng Malabon Fish Market. yun. Tama, kasi meron din ako nakita dito na taga Mandaluyong. Pumunta rin mag-asawa. So, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer na mga taga Mandaluyong. So, shout out sa taga Mandaluyong, no? Yan o. Sariling tubo yan ha. Kasalukuyan pong ganyang karami ang ating mga kababayan na dumayo po ngayong araw ng November 1, no? So, undas po. At ang ating mga kababayan ay dumagsa dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, sa mga viewers po natin, no? Shout out po sa inyong lahat at sa mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. So, i-update natin yung kanilang mga presyuhan ng latagan
at malaman natin kung anong klaseng mga latag nilang mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So, good morning po sa ating lahat at sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng iba't ibang klaseng lamang dagat. At sa mga presyon po ay ating aalamin dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, alamin na natin ang kanilang mga presyo na latag dito sa Malabon Fish Market, no? Boss Lando, Batangas natin, 100 lang, isang katutak. Ayun. Salmon, Japayuki, 120. Ayun, 120 na per kilo sa salmon. At sa mga tumpukan po ng ating mga tilapia Batangas sa halagang 100 pesos na tumpok. Mura na po yan. Nakulang sa akin yan. Sige, Boss Lando. Mura na yan yan. Boss Lando. Good morning. Good morning. Kilo ng ating mga hipon ay 270 na per kilo. Mababig kayo dito! Alright, babayin muna natin itong mga nagtitinda pa rito mga vendor natin, no? Batangas po yan. Sigurado naman po kayo sa lasa niyan. Alright, dito ay 120 na per kilo ng bangus dagupan. Ang ating tawilis ay 80 pesos na per kilo. Dito sa mga hipon, no, sariwang hipon ay 290 na per kilo. Magkano pusit kalawang? 180 naman po sa pusit kalawang. Ang kilo ng ating tilapiyang Batangas ay 100 pesos na kada kilo. At sa kabila sa mga maliliit ay 80 pesos na kilo. Boss, 100 lang, boss. Lodi, magkano kilo ng ano mo? lang, boss. 180 na per kilo ng alimasag. Mga big size na alimasag, no? Sa halagang 180 na per kilo. Na lang yan ka. Tumpukan ng matambaka. Isang matambaka, no? Boss Alex, shout out sa iyo. Magkano tumpok? Ayun, 100 pesos na tumpukan ng isdang matambaka, oh. Ano bayaran? 280 na per kilo at sa mga tumpukan po ng ating mga hipon ay 100 pesos. Yan po yung mga nakaplato. Tumpukan ng mga pusit sa halagang 50 pesos. Sa kilo naman po ay 160. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Ayun, shoutout kay Boss Lando Explorer na hindi pa lasing. Magkano kilo, Boss Gerald, ng pusit mo? 250 na per kilo ng pusit. Napakaganda at sariwang pusit. Sa halagang 250 na per kilo. Sa isda mo nito? 130 lang. 130 na per kilo. So shoutout sa iyo, kaibigan Tinong. So magkano yung mga tumpukan mo dyan? 100 pesos na tumpukan ng bangus. So, shout out po, shout out. Uy, may tilapiyang orange, oh. Boss, salmon.
Shout out kay Don Ramon. Don Ramon ng Malabon Fish Market. Shout out pong muli sa'yo, Don Ramon. Binabati sa mga Samar. Binabati ko ang mga taga-Samar. Shout out sa mga taga Samar, no? Samar Leyte. Samar, Burugan, Samar. Ayun. Grabe sa laki ng mga limasag dating bagsak dito sa Malabon Fish Market. Oh. Sa limasag ko, 300 ang kilo. Oh, yun 300 na per kilo sa alimasag na malalaki, no? Ang palad ko yung isang malaking alimasag, napakabigat at matataba. 300 pesos na per kilo. Dang dorado. O, 180 lang kilo, tilapia. Alright, sa Malabon Fish Market, ang ating po mga kababayan ay napakadami at talagang dumagsa po ngayong araw po ng November 1, 2024. So, undas po ngayon at kaya marami mga namimili sa ating mga kababayan at naghahanap talaga ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon Fish Market. Ganda talaga, wala kasamang batan. Oo. So, shout out po. So mga presyo ng ating mga tilapia Batangas ay 110, 120, no? Yan po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po dito ng tilapia Batangas. Boss, magkano na kilo ng tilapia mo? Tilapia natin, maitim, matambok, mataba. Oh. Mura lang. 100 pesos na per kilo ng tilapia Batangas. Ito, taniking bilog. Gagawin. Magkano kilo? Pusit. Ako si Kuya eh. Kailangan lagi medyo. Magkano kilo? 250 na lang. Yun, 250 na per kilo ng pusit, no? Malalaking tilapia Batangas. Magkano sa Batangas mo? 120 yung Batangas sa ating tilapia. Yun, 120 na per kilo ng tilapia Batangas. Yung ilan may dalawa? Boss, shout out sa'yo. Okay, boss. Magkano per kilo ng hipon mo? 300. 300 naman po dito ang per kilo ng hipon. Wala mga big size, no? Wala, mataas. Mataas na. Kaya punan. Kaya pala eh. Kaya punan yun. Jumbo size na. Lodi ko, oh, naglilinis. Oy, shoutout daw. Oy, tilapia. Magkano kilo mo ng tilapia Batangas? 110 na lang ang tilapia nating Batangas. 110 pesos na 110. kilo ng tilapia Batangas, no? Shoutout mo, shoutout mo. Yun. Shoutout to. Ang Lodi. Oy, yan. Oy, mga viewers natin dyan, shoutout kayo dyan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Yan. Oy, shoutout ko pala, bayaw ko dyan. Si Pagbansa, yun, shoutout sa'yo. Kay Annalyn Bernardo. Bernardo, nagbabago na pala siya. Yun, Ayun. shoutout sa'yo. So, shoutout Pagpatuloy sa'yo. mo lang. Yan. So, medyo busy yung ating kaibigan, no? Busy pa, may nabili, may nabili. May nabili kasi sa kanya mga tilapia Batangas, 110 na per 110 kilo. na lang So, per shout out kilo. sa'yo, Lodi. Shoutout, shoutout. Ayan, salamat. Kilala pa
Alright, so dito naman po ay 270 na kilo ng ating hipon. Mga medium size na hipon. So 160 na per kilo ng pusit kalawang. Ang per kilo naman po ng mga bangus ay 140. So shout out sa'yo, te. Wala ka ng bagoong? Wala pa eh, mahal naman naman. Tama. Naubos na eh. Oo. Nilalagay ko sa ano, pakpet. Nakabili ako ng mura. Pag meron ulit ha. Dalawa. ₱100 na kilo ng Ay, ba't mura lang, oh? ating Gintong sibuyas, kamatis. no? Gintong kamatis. Ang gintong kamatis. 120 na per kilo. Ayun, shout out kay Komang. Ayun, shout out po, shout out. Gintong kamatis, kaya dyan. Wala ka ngayong bayabas. Wala boss, wala na, ano na. Face out na. Face out na naman. Napakabilis talaga pag ano no? 2 linggo lang. Oo. Minsan dadagsa, minsan wala. April na naman eh. Oo. Ang sarap kasi yun pag ano sa mga bangus. Pag nagsigang ka o kaya yung mga torsilyo o kaya bikaw. Oo. Masarap na ano. April naman yun, March, April, meron na. Boss, thank you. Salamat. 270 na kilo ng hipon. So, mga latagan ang kanilang mga hipon, no? Wala na kaming panukliman. Last one na yung barya namin. Magkano kilo ng hipon? Ang dami pa namin yung daw eh. Magkano kilo? 280. Ano nga ako isang kilo? So, yun, 280 na per kilo ng hipon. Dalawang 10 lang yan eh. Kulang ko naman. So, ang nakita po natin dito no, sa mga latagan ay alimasag na malalaki, hipon, at mga bangus, tilapyang Batangas. So, may mga latagan po dito na mga galunggong, no? Yung po mga naka-plato na po yan ay mga ₱100 na tumpukan. Pogi, magkano ang hipon mo? 280 sa per kilo ng hipon. Sariwang hipon na sa halagang 280 na per kilo. lang natin, bago na to. Ito babaks niya, no? 70 ano na. Bueno, mano na. 100 kilo sa ating tahong. Napakataba. Tapos ang ating talaba, no? ₱100 isang tabo, no? Yung ₱100 na isang tabo po ng talaba. Oh! Magkano kilo mo tawilis? Boss, 120 kilo. 120 na per kilo ng tawilis. May sari-sari siyang isda, oh. Oo, yes. Sandaan ang kilo po, sandaan. Tandaan ng kilo. Lalagay mo lahat yung sabon na dyan. Boss, salamat. Okay, boss. Kami... So, ang ating mga papaya ay may mga tagging price, no? Ayan po yung mga presyo niya, oh. So, sa mga mahilig magpapaya, ito po ay papayang hinog. May 105, 100, 50 pesos, 85, 95, 40. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga bentahan ng papaya sa Malabon. Tapos ang ating seedless, no? 160 na per kilo. Butas kayo dyan.
200 din na per kilo ng ating yellowfin tuna. Ay, naputas na yan. Lodi, magkano yung ano mo? Tilapyang Batangas? 110 na lang, Lodi. 110 na per kilo ng tilapyang Batangas. Buti na lang dyan sa yellowfin. So, sa shoutout ka ba, Lodi? Shoutout. Shoutout. Oo. Pamilya mo, hindi mo siya shoutout? Ayun, shoutout sa pamilya niyang tulog pa. Siya pati yung anak niya. Shoutout. Okay, boss. With fish. So, grabe ang ating mga kababayan. Napakaraming dumayo, no? Yan po yung mga kababayan natin na mga namimili dito upang maghanap ng mga murang presyo ng bilihin sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. Ay, thank you rin, idol. Kinuha pala ng ano, Manila Song, namatay yung lalaking koy. Nasa Manila so ba? Oo, namatay yung lalaking koy, pinalit muna. Pansamantala. So, shoutout po sa iyo, kuya. Shoutout. Alright, sa mga presyo ng ating mga gulay dito, no, 20 pesos sa mga sibuyas, kamatis, 20 pesos, bawang ay 20 pesos. At ang ating mga manok ay nagkakahalaga ng 130 sa isang balot na pakpak. 100 pesos naman po sa backbone, no? Sa ating golden pompano ay 350 na per kilo. Ito yung medium size, no, na pompano. Tapos ang ating mga tortillo ay 180 na per kilo. Ang salmon po ay 150. Magkano sa salmon head mo? 180 na per kilo ng salmon head. Boy, thank you. 80 naman po ang per kilo ng ating tahong dito. Tapos sa mga talaba po natin, ang isang tabo po ay 100 pesos. So mga presyo ng gulay na mga nakatag price. So shoutout sa'yo, Lodi. Good morning, Boss Lando. Good morning. Magkano yung tilapyang Batangas mo na malalaki? Malaki. 120? 120 na per kilo. Sa mga maliliit po ay 110 na per kilo. So, tumpukan po ng ating galunggong, 100 pesos. At siguradong meron na kayo maipipirito at pangulam. Sariwang-sariwa ang mga tinda. Alright, thank you, Lodi. Thank you, Boss Lando. Boss Maing. Ito na. 290 na per kilo ng ating hipon. At sa ating pusit kalawang na napakaganda sa halagang 160 na per kilo. So shoutout sa iyo, Boss Paeng. Dumadampot, walang tumutok pa. 150 na isang piraso ng bangus, no? 130 sa tumpukan, 3 piraso. Bangus dagupan. Kahit man sir, yung mga sobi ko, tumupunta pa rin sa akin kasi yung bangus ko may warranty talaga yan. Pwede nyo ibalik. Hindi ibalik yan. Ayun. Eh mga sobi, kahit malo? 150 na isang piraso. So shoutout po, kuya. Saan pa kayo galing yan, kuya? Ayun, taga Mandaluyong po, no? Shoutout sa mga taga Mandaluyong na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, kuya. Salamat. Ingat po, ingat. Thank you. Ay madam, good morning. Eh mga sobi ko, mga loyal. Kahit mahal, binibili pa rin sa akin yan. Yun ang sinasabi ko kay Boss Paeng. Sa Lunes yan, 100 na lang yan. Lodi, shout out. Magkano kilo mo ng ayun, 120 na per kilo ng tawili. Masarap sa kinilaw, no?
Magkano naman ang ano mo? 280 lang, boss Nando. 280 na per kilo ng hipon. Gulyasa mo, Lodi, magkano? 130 sa gulyasa. 280 lang. Alright, so hindi tayo pwede magtagal kasi baka makapirate tayo doon sa kabila na nagpapatugtog, no? Right, lagi no. Chabeta. May magkano yung chabeta? 150 ang per kilo. So, sa kilo ng ating chabeta, no? 150 na per kilo, napakaganda, oh. Masarap sa mga perito to. Tsaka saktuhan talaga yung laki ng chabeta. Nay, salamat po. Tapos may mga tumpukan din po dito ng dilis, no? Sariwang dilis, oh. Sa halagang 50 pesos, no? Marami na. At makakapagkilaw ka na ng dilis. 130 na tumpukan po ng ating bangus. 3 piraso. Tapos latag na mga galunggong sa halagang 100 pesos na tumpukan. Alright, baybayin pa rin natin itong Malabon tumpukan dahil sa marami silang mga latag na ibinibenta sa halagang 100 pesos at 50 pesos na latagan dito sa Malabon tumpukan. So, ang ating mga tawilis ay 120 na per kilo. Kalahating kilo ay 60 pesos. Ang mga tumpukan po ng Dalagang Bukid ay 100 pesos. So, sa mga nagtitipid po talaga ng maiuulam, no, dito po ay marami po kayong mabibili sa halagang 50 at 100 pesos na tumpukan. So sa mga bangus na nakadaing po at tumpukan ay 120. Meron na rin po silang mga nakadaing na bangus. Ayan, no. Daing na bangus. Salamat boss, salamat boss. Ay, bagus. Halos lahat po dito ng kanyang bentahan ng isda ay 50 pesos na tumpukan. So grabe, no? Napakarami nila magbenta ng isang tumpukan. Kabasi po ay 50 pesos lang po yan dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga tumpukan na nakikita po natin sa latagan po nila sa halagang 50 pesos. Benta makakakilaw na. So sa per kilo po ng ating mga bangus dagupan dito ay 120. Ang tumpukan po ay 120 rin po sa bangus dagupan. So shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout, Lodi. Nandun yung kaibigan mo sa kabila, ah. Nag-break na naman kayong dalawa. Yan po yung kanya mga bentahan ng bangus dagupan. Boss, salamat. Thank you. So Ate Pam, shout out sa iyo. So busy si Ate Pam kasi meron siyang customer, no? Daing ko 130 lang isang kilo. 130 per kilo, Ate Pam. Yes. So 130 na per kilo ng bangus na pandaing, no? So suportahan po natin ang ating ka-vlogger na si Vendor Mix Vlog, no? Cream Dory. So ang per kilo ng Cream Dory ay 120. Ay, yabang os. Oslando. Ay, shout out.
Namimili ka din? So pili-pili lang talaga tayo. Kailan upload niyan, Boss Lando? Mamaya. I-upload ko mamaya. Shoutout, Boss Lando. Shoutout sa mga taga-Mandaluyong, Boss Lando. Ayun. Pupunta ng Malabon Fish Market. Yun. Tama kasi meron din ako nakita dito na taga Mandaluyong. Pumunta rin mag-asawa. So maraming salamat sa mga sumusuporta kay Boss Lando Explorer na mga taga Mandaluyong. So shout out sa taga Mandaluyong, no? Yan, oh. Sariling tubo yan, ha? Hindi. Ha? Ayaw yung tinapay. Good morning po. Morning. Magkano yung ano nyo, tilapiang Batangas? 120, boss. Ayun, 120 na per kilo ng tilapiang Batangas. Dito sa mga bangus po natin na dagupan, Tagupan, 200. 200 na per kilo. 160 yung maliit. So 160 po dito sa mga maliliit Wala na na yun. bangus dagupan, no? Yan po yung mga presyo ng paninda ni Kuya dito sa Malabon Fish Market. At dito po siya nakapwesto kapag umaga sa pag-akyat po ng tulay. Dito mo, wala ka naman palang pera. Kuya, maraming salamat. Thank you. Shout out. Shout out. Suha. Magkano po isang piraso? Ayun, 80 pesos na isang piraso ng suha. Oh. So walang ibang panindang prutas si nanay dito. Oh. Kundi suha lang po ang inyong makikita. 80 pesos na isang piraso. Nay, salamat po. Thank you. Boss, shout out. Mukhang paubos na yung saging, ah. Oh, so shout out sa mga viewers natin at sa mga sumusuporta, no? Yun, thank you, thank you. Yun. Magkano naman tong mga nakailera mong prutas? Saging lakatan, 120. Ayun. 120 sa saging na lakatan. Apple, Latundan. wala tayong latunda. Ah, wala. So sold out ang latundan, no? Yung mga nakasabit po ay 100 pesos. 100 sa masanas. Apat na piraso. Tapos ang saging saba. Saba, 60 ang kilo. Yun, 60 pesos ang kilo ng ating saba, no? Kanina may kiyat-kiyat na ubos na. Ah, ubos na. Click lang. So thank you, boss. Salamat. Ito ka lang nakahasap. Boss, good morning. Sakisi. Good morning, Nanay Noemi. Hi! Wala na kayong bangus, ah. Wala akong bangus na lang eh. Hindi ako kumuha ng bangus. Pangit ang bangus. Ang lalang ko. Tilapiang Batangas, oh, masarap pang ihaw. Tilapia lang ang akin na Magkano ang kilo? 150. Malalaki. Yun, 150 pesos na per kilo ng tilapiang Batangas. Yan. So may mga presyohan na po ang kanilang mga gulay na binebenta dito sa Malabon Fish Market. Alright, so sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Ang ating po mga nakikitang latagan ay tilapia, hipon, bangus at alimasag na napakarami at dumagsa dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out po sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan at sa mga taga Mandaluyong.
shout out po sa dumayo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga kababayan din po natin na dumarayo, shout out po sa inyong lahat. At sa mga viewers din po natin na lagi pong sumusubaybay sa aking pag-vlog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga nag-subscribe po at nag-share po ng aking mga video dito sa Malabon ay maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.